ang top secret mo. Ito po ikikwento ko ay babahagi ko po is nangyari po ito sa lugar po sa Baguio City. Isa sa lugar sa Baguio City. Nagpapapalit po ako ng kwarto which is sabi ko, ma'am kasi masyado pong malaki yung kwarto na binigay niyo. So ngayon po kasi 5 lang po kami. So ngayon, nagalit po yung lalaking landlord. Kasi ang dating po sa kanya is parang nagsisinungaling daw po kami. Paano kayo naging 5? Sabi niya. Kanina, tanghali, nakita ko kayo pumasok dun sa kwarto. Ang pumasok sa kwarto, 5 tao. Plus sabi mo ikaw is naiwan dun sa convention. Bali 6 kayo. So lahat po kami nagtinginan. Nagtinginan po kami na parang nagulat. Kasi nga, bili lang na po namin eh. So 5 lang talaga kami kasi kausap po namin ng personal. Ito lang po kami 5, hindi po kami 6. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9 o'clock PM. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, dumaan nga po ang October 31, November 1, November 2, November 3 ngayong araw na to. At sa mga nagdaang araw kabisyo, ay punong-puno po tayo ng puro katatakutan. Katulad na lamang po ng napakinggan natin kanina kabisyo, na kwento ng isang caller natin sa Top Secret na napunta po sila sa Baguio kabisyo. At hindi na po bago yung mga usapin na ganito pagdating sa Baguio kabisyo kasi marami naman po talaga naging trahedyang nangyari dyan sa Baguio. At ang kwento po niya, from Manila, nagpunta sila ng Baguio, 5 lang sila, pero yung transient house na inupahan nila ay nakaaway niya pa yung may-ari. Dahil pagkakakita daw sa kanila, ay 6 silang pumasok doon sa nirent nilang bahay. Kabisyo, hindi na po bago ganitong kwento na katatakutan, lalo na pumapasok ang Nobyembre. At sa iba, hindi nakakatakot, hindi kapanipaniwala, pero sa iba, naniniwala sila sa mga kwentong ganito. Kaya nga mga kabisyo, bago natin isara ang mga usaping ganito ngayong Nobyembre, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga bumati sa akin noong November 1 ng All Saints Day, ng happy birthday. Anyway mga kabisyo, ito na nga po ang ating patikim sa ating Rocky Secret Files with Titangelo ngayong gabi na to. Intern ako at ginawa akong kabit ni Sir kasi hindi raw nagpapagalaw ang asawa niya. Medyo nakakagulat tong kwento na to. Isang intern, ibig sabihin estudyante pa ito, na nag-OJT at ginalaw po siya ng kanyang sir or supervisor dahil hindi na raw nagpapagalaw yung asawa nito. Kalungkot na istorya ang ating mapapakinggan ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, tumutok lang po kayo sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kaya wag po kayong mawawala
muli ako magbabalik sa oras natin na 9:03 p.m. Ang dugo pong awitin sa inyo ay Home by Chris Daughtry. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret